Okay, karon na daron mo na tintay panagsisina kat sabi ko maure pagpasit kat napaisam da kayo kan naiparik namin kada kayo iti espiritu ti Pasko kat ngarod dahil iti manang yu June Seriales Kan kanakanyo nga John Mark Pastor. Kung kunang Agis isu ka tapno pumudaw ka. Kat ada kami tumanan apo ka aruba next week iti kasi malang apo nga oras nga apo December 25 today ta nalabit nga awan to ti pasok so mga ganyo puro Christmas songs so kat anyway siguro agresyon kami January to siguro dahil kasimula apong oras 12 o'clock to 3 o'clock PM dito lang apo 97.7 Sweet Radio Santiago City. Kat pumakada kami ngamin pumakada kami nga rudan kada iti mauding nga sunatan ng may paemi kada kayo ka aruba. Labis na nainig nayaya mo sa bawat saglit kapag naalala ka wala naman akong magawa umuwi ka na baby. Di na ako sanay nang wala ka mahirapang mag-isa at sa gabi hinahanap-hanap kita hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap at hanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa na konwud wag naman sana umuwi ka na baby. Di na ako sanay nang wala ka mahirap ang mag-isa at sa gabi hinahanap-hanap kita hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap at tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na baby. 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 Arad ka ruba. Amanan nagyamang kami apo ti katay di talata arubayan mi nga maki karkaruba kada kami kat sumaron na po iti Top 20 by DJ Sam kan DJ Hans. Ito lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City Philippines 3319. Ay correct. Saya? Sabali Santiago City. Street Radio 3 o'clock is the time. Okay? It's the hour of grace and mercy.